Magandang umaga, Bicolandia. Ngayon, live na live tayo napapanood sa DSWD Field Office 5 Bicol Facebook page. Welcome sa isa na namang makabuluhang episode ng DSWD 5, ang inyong bagong tahanan para sa mahalagang impormasyon, mga balita at talakayan na naglalayong palakasin ang bawat pamilyang Bicolano. Sa programang ito, tinatalakay natin ang iba't ibang programa at serbisyo ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Ako nga pala si Ranel Ansertan, Social Marketing Officer 3 ng Kapit Bisig Laban sa Kahirapan, Comprehensive and Integrated Delivery of Social Services o Kalahi Seeds. At makakasama rin natin ngayong araw ang isa sa mga masigasig na Angels in Red Vest na si Sir Kevs. Magandang araw, Miss Ranel, at magandang araw din po sa mga nanonood sa DSWD 5. Live na live po tayo sa DSWD Field Office 5 Bicol Facebook page. Ako po pala si Mark Kevin Abilita, Project Development Officer 2 ng Social Marketing Unit. Bago tayo tumungo sa susunod na parte ng ating programa, marahil ay nagtataka kayo kung ano nga ba ang ibig sabihin ng Angels in Red Vests. Ang Angels in Red Vests ay nagsimula sa mga opisyal ng DSWD, mga empleyado at lahat ng tumutulong para sa ginagawang pagsisikap ng departamento sa mga pamayanan. Ang Angels in Red Vests ay ang mga individual na dumarating sa lugar ng nakararanas ng sakuna o kalamidad na handang tumulong at suportahan ng may extra love and extra care ang mga naapektuhang komunidad. Ang suot nilang red vests ay naging simbolo ng taus-pusong malasakit para sa kapakanan ng mga mamamayang Pilipino. Isang malaking karangalan talaga, Sir Kevs, na tawaging isa sa mga Angels in Red Vest. Of course, ang mga kawani ng departamento ay handang-handa na magbigay ng inspirasyon at pag-asa na may extra love at extra care para sa bawat Pilipino. Hayan, ang programang DSWD 5 ay hatid sa inyo ng DSWD Social Marketing Unit sa pangunguna ni Ms. Mary Giselle B. Mesa, sa pamumuno ng aming Regional Director Norman S. Laurio. Ngayong araw ng Martes, itatalakayin natin sa DSWD 5 ang pag-abot program. Sa episode 3 na nga ito, aalamin natin kung ano itong bagong programa, paano makaka-avail ng mga asistensya at ang mga proseso sa pag-avail ng mga ito. Ayan, Miss Nel, mukhang siksik at umaapaw ang makukuha nating impormasyon at kaalaman mula sa programang ito. Dahil punong-puno ang makukuha ninyong impormasyon, nako, mamamahagi rin po kami ng 100 peso load o GCash sa isang maswerteng viewer na makapagbibigay ng tamang sagot sa ating question of the day. Tama, Sir Kevs. Kaya kailangan talaga manood ng ating mga viewers mula sa simula hanggang katapusan. Makukuha nila ang tamang sagot mamaya sa ating talakayan kasama ang ating panauhin. Okay? Ready na po ba ang lahat? So ito ang ating question of the day. Magbigay ng 2 klase ng asistensya na ibinibigay ng pag-abot program sa mga benepisyaryo nito. Magbigay ng 2 klase ng asistensya na ibinibigay ng pag-abot program sa mga benepisyaryo nito. Para sa ating viewers, itype lamang ang inyong mga kasagutan sa mismong comment section ng Facebook Live na ito. And mukhang excited na ang lahat na malaman kung ano talaga ang pag-abot program. Yes naman, Ma'am Nel. At upang mas malalim nating maintindihan ang programang pag-abot, makakasama po natin ngayong araw si Miss Amor H. Solano, Social Welfare Officer 3 at Regional Program Coordinator. Magandang umaga po, Ma'am Amor, at welcome po sa ating programa. Batiin po muna natin ang ating mga viewers. Ayan, magandang umaga po, Miss Nel and Sir Kevs. And magandang umaga din sa ating mga viewers. Ayan, welcome po ulit, Miss Amor, sa ating programa. Okay, diretso na po tayo sa ating talakayan. Miss Amor, first question po, ano po ang programang pag-abot at ang mga layunin ng programang ito? Ayan, yung pag-abot program ay bagong programa ng DSWD. And ito din ay flagship program na kung saan tumutugon ito sa mga children, individuals and families in street situations. Kung babalikan po natin sa Pilipinas noong from UN Habitat Philippine Report
noong 2023, sinasabi na mayroon tayong 3.7 na mga squatters. And kalahating milyon doon ay ito yung mga nasa at risk na kung saan ito yung yung mga tao na namumuhay sa magulo at madumi at delikadong panganib. Kaya sila mismo, kung wala silang access sa education, kung wala din silang access sa mga basic services ng ating government, kung mayroon din lack of parental support sa mga parents nila, and walang maayos na na tahanan, sila ay mas nagiging vulnerable sa droga, prostitution, minsan din ay andyan din yung mga teenage pregnancy. And of course, mga different types ng abuse and violence. And kasama din dito yung ating mga indigenous people na kung saan nandyan may negative na na pagtingin din sa kanila, na minsan ay may discrimination or stigma na, at din dahil diyan sa sa problema na din yan ay ang government din natin ay nagtutok na from street-based interventions to children. To children, comprehensive strategies for families implementing policies to reduce further risk through implement social status and realize and of course fulfill their basic rights. Ayan. Pag sinabi natin yung mga basic rights, ito yung sa food, education, healthcare, or din mga recreational activities, employment din, pabahay, at iba pa. So, in summary po, yung Pag-abot program aims to reduce the risks and vulnerabilities of children, individuals, and families in street situations through various interventions, services, and opportunities, and of course, improve their social status, fulfill their fundamental rights for them to live productively and in a safe and supportive enabling environment. So yun lang po more on lang sa access sa kanilang mga basic rights, na mamuhay sila, na mayroong protektado sila, at the same time andyan yung supportive din yung environment natin through different agency partners natin sa baba man or munisipyo or national, na talagang mai-explore yung kanilang kakayahan and ma-experience nila yung kanilang mga karapatan. Ayan, Miss Nell, Ma'am Amor, napakaganda ho ng adhikain ng programang Pag-abot. For sure, marami sa ating mamayang Pilipino, pati na rin ng mga Bicolano, ay mabibigyang pag-asa na magsimulang muli sa panibagong buhay. Tama ka dyan, Sir Kevs. And of course, kasama ang programa, magiging inspired din ang ating mga benepisyaryo sa pag-abot ng kanilang pinapangarap na pagbabago. Okay po, Miss Amor, next question. Sino-sino po yung mga benepisyaryo ng Pag-abot program? Ayan, ito po, Miss Nell, yung ating target clientele. Una, yung children in street situations. Ito yung mga kabataan below 18 years old na kung saan makikita mo sa mga lansangan. Usually niyan sa Manila, and then yung mga urbanized na areas na kung saan sila yung nasa public spaces din, and possible din at risk sila sa anumang mga violence, and hindi din nila kayang protektahan ang kanilang sarili laban sa anumang pang-aabuso o anumang panganib na andyan. So yun po yung una po, yung children. Pangalawa naman, yung ito po yung adults or elderly, na kung saan ito din yung nakikita din natin sa mga lansangan na yung iba ay nakikilimos, yung iba naman ay dyan na naninirahan sa sa lansangan, or ito din yung nakikita natin na kailangan ng mental intervention, or usually niyan
may mga disabilities din, and others din. And of course, hindi lang children, hindi lang individuals, kundi families din. Kasama din yung families dito kasi marami din tayong nakikita ng mga families na talagang dyan na mismo kumakain, dyan na mismo naninirahan, natutulog sa lansangan, na parang ang street ay kanila ng bahay. So yun po yung yung target din natin na clientele. So ang pag-abot program talaga ay kinikater niya yung mga children in street situation, yung street families, and yung mga individuals. Okay po, thank you po Ma'am Amor. Para sa ating mga viewers, i-comment nyo ang inyong mga katanungan. Maya-maya sasagutin ng ating panauhin ang ilan sa mga katanungan sa pagbabalik ng DSWD 5 Pag-abot sa Pangarap. Social welfare is very important, but equally as important will be the development programs of the department. 4Ps beneficiaries are graduating. We want to make sure that they don't slip back to poverty. That's why we want to strengthen our sustainable livelihood program. We want to make sure that these SLPs are really sustainable in nature and not one-shot deals. We want to look at the community-driven development of Kalahi Seeds, making sure that the farthest communities are reached by development and that they're community-driven. We want to work into strengthening the social protection side of our residential care centers by making sure that our social workers are capacity built. We want to make sure that when we do get clients in our care facilities, that we assess them right, we intervene right, and that we provide the necessary exit mechanism so that they can be mainstreamed back into society and they can be productive members of society. We have 76 residential care facilities with varying mandates. Some of them are for senior citizens, some of them for abandoned children. We also want to look at expanding the base so that we can attract more social workers. We stumbled upon recently a facility in the department that was supposed to cultivate future social workers. We want to bring that back and turn it into the DSWD Academy. The facility is existing. We just have to breathe in content into it. We also want to bring back dignity in getting social welfare. We streamline the requirements and that we go digital. We are talking about chatbots so that people have access to the requirements even before they get to the department. Coming up with portals where people can upload the requirements and digital forms of disbursement of cash. Pagdating sa puso at puso, buo ang puso ng mga taga-DSWD. Hindi lahat ng superhero ay lumilipad at nakakapat maskara. Sila ay simpleng tao lang, ngunit natatagan at malasakit ay pamihira.
At nagbabalik ang DSWD 5, Pag-abot sa Pangarap. Bago tayo dumako sa next part ng ating talakayan, mamamahagi ho kami ng 100 peso load o GCash sa maswerteng viewer na makapagbibigay ng tamang sagot sa ating question of the day. So ang ating pong question of the day ay magbigay ng 2 klase ng asistensya na ibinibigay ng Pag-abot program sa mga benepisyaryo nito. Ulitin ko lang po ang tanong, magbigay ng 2 klase ng asistensya na ibinibigay ng Pag-abot program sa mga benepisyaryo nito. Para sa ating viewers, i-type lamang po ang inyong kasagutan dito sa mismong comment section ng Facebook Live na ito. Okay, balik tayo sa talakayan. Miss Amor, maaari niyo po bang maipaliwanag sa amin kung ano nga po ba ang implementing procedures ng programang Pag-abot? Ayan, sa Pag-abot program, unang-una andito din yung partnership building. Ayan, sa partnership building, ito yung kinakandak ng mga consultations meeting with local government units and other partners na makakatulong sa programa na ito. And dito din ginagawa din yung MOA signing, pag-discuss ng kung ano yung kanilang mga roles and responsibilities, DSWD or yung ibang partners na kasama din natin sa pag-implement ng Pag-abot program. And of course, dito na din kini-create yung technical working group and then expectation setting na ano ba yung inaasahan natin na makamit sa pag-implement ng Pag-abot program. And second, yung sa implementation phase naman po tayo, dito na ginagawa yung yung kapag prepared na yung mga gagawin ng mga iba't ibang partners din natin, andito na din yung sa reach out operations. Ayan. Sa reach out operations naman, ito yung yung ginagawa ng environmental scanning na kung saan dito na ino-observe ano ba yung yung mga possible na lansangan na maaari ding obserbahan. And meron din tayong nito mga kapartners din natin na ino-observe talaga siya, hindi lang morning pati din gabi. Ngayon, kapag halimbawa based na sa observation ng mga partners natin na talagang ito talaga na families na ito or itong individuals na ito or itong bata na ito ay talagang andyan talaga naninirahan sa lansangan, yung next na process po niyan ay profiling and data processing. Ayan, yun din nga na kinakausap din sila na kung interesado na maging part ng Pag-abot program na kung saan tutulungan din sila na kung halimbawa galing sila, yung place of origin nila ay sa iba't ibang province, na matutulungan sila na i-facilitate yung kanilang reintegration. Hindi lang yan, kundi yung immediate concern. Dito din po yung intervention pagdating sa sa processing center, kung ano yung immediate, like halimbawa kailangan ba ng medical or kailangan ba i-refer sa iba't ibang shelter, like halimbawa kung rape victims ba sila, or depende sa assessment ng social worker din natin. And doon din, after din sa reach out din, nagkakandak din ng ng assessment, yung mga service delivery, depende sa pangangailangan ng beneficiaries. Ngayon, kung kung kailan or ilang araw na dapat ay maibalik sila sa sa kanilang place of origin, depende sa din sa assessment, kung may mga kailangan pantugunan ang families or beneficiaries, ay kailangan mo na matugunan doon, like halimbawa kung kailangan i-refer sa psychosocial support or others din. And after nyan,
yung ano din, yung reintegration na. Ayan, yung ating sa national and then regional, mayroong coordination din para ma-facilitate yung acceptance letter. Yung acceptance letter ay ito yung ano, yung patunay na din na yung receiving family ay ano ay okay sa kanila or ano parang agree sila na bumalik yung kanilang family or family member na na-reach out doon sa Manila. Sige pa. Opo. And then after niyan magse-set ng ano kung anong schedule ng ano ng reintegration and ano kung halimbawa yung uuwi na sa province may kasama din na staff from national, then nagka-conduct tayo ng ano ng case management, case con kasama yung ano na yung beneficiaries and families. And of course, dito din continuous din yung monitoring ng ano natin ng beneficiaries, kung kumusta ba sila, yung based doon sa assessment ng social worker ay ano bang status nito, na i-refer ba siya, like halimbawa i-refer sa psychologist or sa psychiatrist, or natulungan na ba itong ano pagdating sa ano shelter nila. So kumaga more on case management po talaga siya. And of course, after care services. And next po ay ay patuloy din yung ating ang intervention kapag eligible din siya sa sa mga iba't ibang assistance ay pwede din natin i-facilitate po yun. Sige. So yun malang din, and ang ang basihan din ng ng principles na dapat i-consider din sa pag-abot ay dapat ay rights-based siya. Yung assessment ay talagang based doon sa karapatan talaga nila, and dapat din culture sensitive din tayo na kapag halimbawa, lalo na kung mga IPs yan, i-consider din natin yung kanilang culture practices na talagang hindi magkakos ng harm din sa kanila. And of course, importante din yung self-determination. Sa self-determination, hindi DSWD ang magde-decide lang, hindi LGU, kundi partner natin yung mismo, yung beneficiary. Individual man siya, families or bata, na sila mismo ay may gusto nila na tulungan yung kanilang sarili. And kino-consider din natin yung gender responsive approach. Tinitingnan din natin yung situation ng ng mga kababaihan, ng mga kalalakihan, ano ba yung based sa assessment, ano ba yung needs nila based sa sa kanilang gender and based sa kanilang situation. And of course, kino-consider din yung whole nation approach. Ayan, pag sinabing whole nation approach, ito ay hindi lang DSWD, kundi kapartner natin yung iba't ibang agencies, iba't ibang department, kasamahan natin yung sa health, yung sa pagdating naman sa livelihood, yung mga agencies din na pwedeng makatulong sa livelihood, local government agencies, and kasama din dito yung mga civil society organizations natin. And of course, local government unit, na kung saan sila mismo yung may parte din na pwedeng makatulong din na ma-improve din, makamit ang mga karapatan ng mga beneficiaries natin. Ito din yung sinasabi natin na binibigyan natin ng halaga yung bawat role ng beneficiary, tayo, ikaw, yung partners natin, na malaki yung parte para ma-lessen or maiwasan natin yung cycle ng kahirapan.
Miss Amor, maisingit ko lang po. May mga reach out operations rin po ba dito sa Bicol Region? Ayan, reach out operation. Sa ngayon po, wala pa tayong reach out operations. National pa lang din yung nagkakandak. Pero possible this year or depende sa din sa preparation din. Pag halimbawa na-assess na talagang need na natin kasi may mga urbanized, may mga areas na tayo na talagang marami yung mga tao sa sa lansangan, possible din po na makapag-conduct tayo ng reach out in the future po. Okay, thank you po Ma'am Amor. So ini-ensure rin talaga ng programa na habang isinasagawa yung mga reach out activity sa NCR ay sumusunod ito sa mga protocol. So kaya kasama po yung mga partner agencies na upang masiguro na protektado yung mga potential na mga clients at yung mga kawani po ng departamento. Ayan, kung nais pong makatulong sa advokasya po ng ating programa upang mailayo sa kapahamakan ang mga tukoy na benepisyaryo ng programa, magpadala ng mensahe sa official Facebook page at Twitter account ng Pag-abot Program. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa official email address ng programa sa pag-abotprogram@dswd.gov.ph. Ayan. I-like at i-follow nyo na rin po ang kanilang social media accounts para patuloy kayo makakuha ng update tungkol sa programa. Miss Amor, proceed tayo sa next nating question. Ang next question natin, ma'am, ano-ano naman po yung asistensya na maaaring matanggap ng isang eligible beneficiary ng Pag-abot Program? Ayan, sige po, Sir Kebs. Kung halimbawa na-reach out na siya dun from Manila, ang first na possible po na maibigay sa kanila ay financial assistance na kung saan binabase din dito yung AICS na guidelines. Ito yung parang food para sa nila from halimbawa kung andun sila sa national from processing center hanggang sa makapunta sila doon sa place of origin. Ito yung sa mga na-identify na mga probinsya. Ayan. Yun po yung natin yung sa financial assistance. And then, next naman ay yung sa transportation. Ayan. Or relocation assistance. Na kung saan, yung transportation na i-cover from processing center hanggang sa place of origin ng ng beneficiaries natin, maging airman yan or seafair or depende basta lahat ng gagastusin based doon sa quotation na kailangan for transportation. And pangatlo naman, ito yung transitory shelter assistance. Ayan, kasi di ba alam natin na ang ating mga beneficiaries ay walang bahay, lalo na kapag magre-reintegrate sila sa kamag-anak nila or sa ibang identified nila na receiving family. Kapag based sa assessment din ng social worker ay kailangan ng transitory shelter assistance, maaari ding mabigyan ng assistance din. And of course, kapag halimbawa na reintegrate na yung family or yung bata and then yung individual sa probinsya, based din sa sa after ng mga meetings and case con, kung halimbawa based assessment din ay possible din na din sila ng makapag-propose ng livelihood na pwedeng feasible na talagang suited doon sa sa kanilang environment na pwedeng makatulong sa beneficiary. Ayan. And next din ay yung sa employment assistance. Halimbawa doon sa may sila, may trabaho sila doon sa Manila. Kapag sila employed sila doon, mayroon tayong employment assistance and pwede din magamit nila kapag
pumunta na din dito. Parang yun lang yung yung kapalit na kapag employed din sila. Pero kapag wala naman silang ibang doon, trabaho o nakikilimos or ibang situation din, hindi possible yung employment assistance. And of course, next din ay yung ating psychosocial support. Ayan, alam natin na ang ating mga beneficiaries ay galing sa negative na environment. Andyan yung lahat ng problema, yung gulo, na minsan ay affected yung kanilang pag-iisip and kailangan ng psychosocial support. So meron din tayong mga psychosocial support na pwedeng ma-support sa kanila 3 to 6 months. 3 to 6 months. And meron din tayong another 3 na din na assistance, pero ito ay in partnership na with Kalahi. Ayan. Una, ito yung capability building of community. Ayan, dito alam natin na sa Kalahi talagang ini-encourage yung participation ng communities, different sectors na andun sa barangay. Sila mismo yung yung kinakapacitate na sila mismo makapag-identify ng support, makapag-assess, makapag-plano, and then makapag-support based doon sa need nila. Ayan. Kasama din dito yung yung mga capability building more on sa procurement, paano ba ito gawin. Ayan, pagdating din sa sa finance, audit and inventory, organizational management, at kasama din dito yung environment and social safeguards na before sila may na-identify sila na project, ini-ensure din na yung ating environment ay hindi din kumaga safe din siya, hindi din magko-cause ng harm din sa communities or sa environment din. And next po ay ito yung din yung capability building of LGUs naman. Ayan, yung capability building with LGUs, ito yung yung kasi 'di ba, we are working with with different partners din na kung saan din mayroong iba't ibang role para sa para ma-implement yung ating mga social services. So dito din kasama din yung yung different partners natin, local government units, barangay and municipal, to strengthen yung ating social protection system through community-driven development. Ayan. So, sige And po. last, and meron pa yung last, ay yung sa community assistance. Ayan. Yung sa community assistance naman, ito yung yung ibinibigay sa sa isang barangay or munisipyo na kung saan through community grant. Ayan. Pero ifa-facilitate din ito ng Kalahi. Ayan. Yung kanilang pag-implement ng sub-projects ay through community-driven development din, and can benefit din yung ating mga beneficiaries, and of course to strengthen yung basic services. So, ma'am, napakaraming assistance na naibibigay ng pag-abot program. So, ilan lang to yung financial assistance, transportation or relocation assistance, transitory shelter assistance, yung para dun sa bahay ng beneficiary, and livelihood assistance para dun sa pangkabuhayan naman ng ating mga beneficiary habang nandun po sila dun sa location na iyon. And then employment assistance kung gustong magtrabaho ng ating mga beneficiary. And of course, psychosocial support na tumatagal ng 3 to 6 months na ibinibigay ng ating mga social worker. And another yung community assistance in partnership naman with Kapit Bisig Laban sa Kahirapan, Comprehensive and Integrated Delivery of Social Services o yung Kalahi Seeds. Ma-reiterate ko lang din, Ma'am Mel, na ang pag-abot program talaga ay whole of nation approach. No?
no, na nagbibigay ng benepisyo sa ating mga children in street situations, mga individuals na walang tirahan, pati na rin yung mga pamilya. So, matanong ko lang po, Ma'am Amor, ayan, mayroon po ba kayong, yung halaga po ba, ma'am, nung assistance na ibinibigay po ng beneficiaryo ay depende pa rin po ba sa assessment ng DSWD social worker? Ayan, yes po. Magdidepende po 'yan sa din, sa assessment ng din ng social worker based doon sa pag home visit niya kung sa situation mismo ng beneficiaries, and of course kung tinitingnan din kung talagang feasible ba ito na mabigyan ng for example livelihood assistance, and yung amount ay of course magdedepende din sa sa need. Sa kailangan nila. ng Opo. beneficiary talaga, ma'am, na. Opo. Pero i-consider din na meron din tayong maximum din ito, may limit din. Pero allowed ho ba sila, ma'am, na mag-avail ng isa o higit pang asistensya doon dito sa pag-abot program? Yes po. Yes po. Pwedeng may financial assistance, meron din transitory, transportation, livelihood, possible din po 'yan. Depende sa assessment ng social welfare. Yes po. So, matanong ko lang po, Ma'am Amor, in connection po doon sa community assistance na in partnership po with Kalahi Seeds Program, maaari niyo po ba, ma'am, na maipaliwanag kung paano po napipili ang isang barangay na mabigyan po ng community assistance mula po sa pag-abot program? At another one po, ma'am, paano po yung magiging proseso nito upang ipatupad yung proyektong natukoy po gamit yung community-driven development approach po ng Kalahi Seeds Program? Ayan, sige, maraming salamat, Miss Nell. And yun po, kung titingnan natin yung community assistance, magiging eligible yung yung munisipyo or yung barangay kapag mayroon tayong na-reintegrate at least one family One or family. 5 individuals in street situations. Kapag halimbawa naman, ay umalis, halimbawa bigla ang umalis yung family and then hindi pa na nakandak yung mga social preparation, lalong-lalo na kapag yung yung MOA wala pa, possible din siya na ilipat po sa ibang municipality na may na-reintegrate tayo na beneficiaries. Ayan. Ayun po, meron pa palang isa. Apo. And yung process pala nito, sa community assistance, in close coordination with Kalahi Seeds, na kung saan yung buong process din na mayroong participation, involvement ng ating different sectors sa community, and of course with the guidance ng ating local government units, sila mismo yung yung magkakandak ng mga iba't ibang activities, sila yung mismo yung mag-assess. Ayan, based dyan sa data, sa social preparation, based sa data, based sa existing na concern nila, yung possible na intervention na maaring ma-identify din nila. And of course, kasama din dyan yung sa sub-project development, na sa Kalahi din na andyan din iba't ibang activities para makapag-conduct tayo ng sub-project din. And of course, kasama din dito yung sa yung sa pag-prepare ng mga proposals, yung preparation sa procurement, training pala, and then sa finance, and of course yung tasking din. Mayroon din tayong mga committees na mga volunteers na sila ay may kanya-kanyang roles and responsibilities na gagampanan para maitupad itong propose nila. And next ay yung sa sub-project implementation, na kung saan during implementation ng sub-project natin, kapag na-procure na ito, andyan na yung mga materials at iba pa or activities, sila din ay may part din sa monitoring, and of course i-ensure na yung implementation nito ay based doon talaga sa approved
na proposal. And next dyan ay yung sa community monitoring. Ayan, patuloy na minomonitor din kapag tapos na yung sub-project, dito din kinakandak din yung kumusta ba yung yung buong process, ano ba yung mga naging kakulangan or ano ba yung mga magandang nangyari na pwede din ma-note din for future na implementation. So yan po after 6 months na makomplete yung sub-project, meron din silang regular monitoring like every year to monitor yung na-identify na sub-project. So halos kalahi po talaga yung sa community assistance. Ma'am Amor, matanong ko lang po, ano po yung mga klase ng mga sub-projects na pwede pong maipropose po ng communities po natin? Ayan. Yung mga example possible ay based din sa sa assessment, like halimbawa in support sa sa basic services, or pwedeng in support din sa livelihood, or pwedeng in support din sa sa mga sector. Halimbawa yung beneficiaries ay belong sa sa farmers or fishermen's na association, pwedeng related din doon. Like halimbawa, walang access sa sa water, na kailangan ng sa livelihood. Halimbawa, kailangan talaga ng water. Pwede din natin 'yon, access ng sa water, or pwede man expansion ng water system. So magdidepende sa assessment Depende din. So depende din, pwede din farm to market road kapag halimbawa fishermen or any access, as long as na makakatulong din sa livelihood ng beneficiaries. And pwede din mga trainings or depende po, pwede din po yan as long as need ng ng community. Pwede po. Ayan, Ma'am Nel, klaro po ang isa sa mga goals ng Pag-abot program, that is para ma-reintegrate ang ating mga beneficiaryo sa komunidad, magka-earn ulit ng pera at panibagong buhay na rin. Totoo, no? Ma'am Nel at Ma'am Amor, talagang hindi lang mga beneficiaryo ng Pag-abot program ang mabibenepisyuhan ng programa, kundi pati na rin yung mga komunidad nila ay mayroon ding makakatanggap rin sila ng proyekto. Totoo? Yes. Oo. Okay, maya-maya sasagutin naman natin kasabay si Miss Amor ang mga katanungan mula sa ating mga viewers. Yan, Sir Kevs. Kaya sa mga viewers po natin, i-comment nyo na ang mga katanungan. Ito po ay pagkakataon nyo para maitanong nyo sa ating guest ang tungkol sa programa. Kaya dyan lang po kayo, magbabalik pa ang DSWD 5 Pag-abot sa Pangarap. Ang nakikita kong positibong pagbabago, yung ang karamihan hindi na nahihirapan. Yung pagising mo, magbubukas ka na lang ng gripo kasi nasa level 3 na po kami. Maihahambing ko ito sa isang hagdan kasi nagsimula kami sa wala. Tapos ngayon, nagle-level up, umaakyat kami, kumbaga isang hagdan na napupunta na kami sa mataas, hindi lang nananatili sa mababang lugar. We ensure na sa budget pa lang nila, they have this certain amount of fund na para ma-maintain naman yung project nila. Kasi anyway, sila naman din ang gagamit and sila magbe-benefit with the program. And ultimately, thankful po ako sa community because they are very cooperative in sustaining the Kalahi Seeds program. Tungkol po sa sustainability ng project ng Kalahi, ang ginawa po namin bilang association, in-involve po namin ang community mula sa pagpaplano, pag-implement, at kung paano ito pahalagahan upang mapakinabangan po ng mga susunod pang generation.
At nagbabalik ang DSWD5, ang inyong bagong tahanan para sa mahalagang impormasyon, mga balita at talakayan. Bago tayo dumako sa susunod na bahagi ng ating programa, mamamahagi ho kami ng 100 peso load o GCash sa isang maswerteng viewer na makapagbibigay ng tamang sagot sa ating question of the day. So ang question of the day po natin ay magbigay ng 2 klase ng asistensya na ibinibigay ng pag-abot program sa mga benepisyaryo nito. Muli, ulitin ko po ang tanong, magbigay ng 2 klase ng asistensya na ibinibigay ng pag-abot program sa mga benepisyaryo nito. Para sa ating viewers, i-type lamang ang inyong kasagutan sa mismong comment section ng Facebook Live na ito. Ayan. So, okay po, Miss Amor, diretso na po tayo sa ating talakayan. Ilan po palang benepisyaryo ang nakatanggap ng asistensya mula sa programa noong nakaraang taon? At magkano naman po yung naipamahaging asistensya ng programa? Ayan, sige. Miss Nell, last year po meron tayong kabuuan na 21 with 62 individual counts kasama na yung kanilang family members. And dito din sa 21, meron tayong isa na children in street situations and meron tayong 7 na individuals in street situations and of course 13 na families in street situations. Ayan, nakapagbigay tayo ng financial assistance din sa isang beneficiary din natin ng 10,000 and transportation and relocation assistance isa din na umaabot ng 17,038.68. And of course, sa livelihood naman, mayroon tayong 3 na individual in street situations and 12 na families in street situations na nabigyan ng livelihood na nagkakahalagang 961,100. And of course, yung transitory shelter assistance, nabigay natin sa 2 din na families were 30,600. With a total of 1,018,738.68. So, madami-daming benepisyaryo po yung nakatanggap ng asistensya and malaki-laki rin po yung naipamahagi ng programang pag-abot. So, maisingit ko rin po, Miss Amor, ilan naman pong benepisyaryo ang target po natin para sa ngayong taon na ito? Ayan, yung target natin ngayong taon ay 50 na beneficiaries din natin and based doon sa sa naibabang memo tinitingnan pa kung possible na mag-reach out na tayo dito sa Bicol region. Ayan. Okay. Ngayon naman, Miss Amor and Ma'am Nell, sasagutin naman natin, kasabay of course si Miss Amor, ang mga katanungan ng ating viewers tungkol sa programang Pag-abot. Ayan, simulan na natin ang pagbabasa ng inyong katanungan sa ating live viewers. Ang una po nating tanong, ano ang pinagkaiba ng Pag-abot program sa Balik Probinsya, Bagong Pag-asa program at comprehensive program for street children, street families, and indigenous people, especially po kasama yung mga Badjaw o Compre program na tinatawag? Ayan, yung ating comprehensive program po, ito din ay na-replicate na sa ating mga local government local government units na kung saan sila na mismo yung nag-implement din nito and mayroon din silang mga different activities na tutok din sa street-based interventions and meron silang mga activity centers for children in streets and meron din silang education and livelihood. Ang pagkakaiba lang po ay ito din ay replicate na po ito sa local government unit natin. And yung isa din ay yung sa Balik Probinsya, Bagong Pag-asa. Ayan, kung matatandaan natin, nagsimula ito nung pandemic. Kasi nung nagkaroon ng
pandemic din, marami din yung mga nawalan ng trabaho na hindi nakauwi din sa ating mga probinsya. So, yun po yung natin, parang tulong yung sa balik probinsya na mai-facilitate din sila na maiuwi dito sa probinsya. At meron din tayong mga programa din. Doon din may mga programa din na halos same din ng sa pag-abot. So ngayon, pag-abot program na din po siya. Ayan, next question po, Ma'am Amor. Paano po ang monitoring sa mga beneficiary na nakatanggap po ng livelihood? Ayan, maraming salamat, Miss Nell. Ngayon po, yung monitoring po natin, mayroon tayong regular monitoring in partnership with local government units, especially yung ating mga MSWDO. Mayroon din tayong monthly monitoring na dapat ay mapuntahan din ng ng region RPMO staff, and kung paano ito i-monitor din patungkol sa livelihood. Mayroon tayong tool na ginagamit din, and of course for now minaximize natin yung tool ng sa SLP na doon makikita ano ba yung yung mga expenses, ano ba yung income nila, ano ba yung mga nagastos, and then ano yung mga naging problema kung bakit ay hindi nag-improve yung livelihood, or doon mismo halos nakalagay kung saan napunta itong assistance. Depende kung ilan yung amount na naibigay din sa kanila. And of course, in coordination din sa sa SLP din natin, na kung saan nagpapatulong din na ma-monitor din ito, since meron din tayong kasamahan na na DSWD staff sa baba. And more on TA, pagbigay ng TA, and of course MSWDO. Yung monitoring, hindi lang siya face-to-face, kundi mayroon din tayong regular na through phone call na may monitor din yung ating beneficiaries. Ayan, Miss Amor, meron na po tayong isang katanungan mula sa ating live audience. Ano daw po ang gagawin sa mga beneficiaryo na umalis na matapos makatanggap ng tulong mula po sa pag-abot program? Ayan, kapag halimbawa may mga umalis yung ating beneficiary, magdedepende kung anong reason din. Ang ginagawa din po natin ay binavalidate natin yung information through home visitation, and of course MSWDO, local government unit ng barangay and munisipyo. And kapag na-validate na din natin ito, ay i-report din natin sa national. Kapag halimbawa naglipat sila sa ibang province, coordination din po doon sa ibang province para ma-monitor din kung asa na din itong beneficiaries. Ayan, maraming salamat, Miss Amor. Napaka-comprehensive po na mga sagot ni Miss Amor. For sure, maraming mga audience natin ngayon na may alam na tungkol sa pag-abot program. Maraming salamat sa ating mga viewers na nagpadala ng kanilang mga katanungan ukol sa programa. Ayan, maraming salamat po sa ating mga viewers na sumali sa ating contest. At dyan nagtatapos ang ating talakayan ukol sa pag-abot program. Okay po, Miss Amor, mensahe po para sa ating mga viewers. Ayan, maraming salamat po, Miss Mel and Miss Curbs. Ayan, sa viewers din natin, tayo po ay magkaisa, and pagtulungan natin na iangat ang buhay ng Filipino, lalong-lalo na yung mga belong sa mga vulnerable groups. Ayan, maraming salamat po. Ayan, maraming salamat po, Ma'am Amor, dahil napaunlakan ninyo ang aming imbitasyon na mag-guest dito sa aming programa. Ayan, maraming salamat po, Ma'am Amor. Okay po, para sa ating mga viewers, wag nyo pong kalimutan na i-like at i-follow ang aming social media accounts. Sa Facebook po, hanapin po ang aming Facebook page na DSWD Field Office 5 Bicol. Para naman sa Twitter, Instagram, TikTok at YouTube, i-search nyo lamang po ang username na DSWD FO5.
5. Abangan ang mga susunod pang programa ng DSWD 5 sa ating official Facebook page. Tuloy-tuloy rin po ang ating serbisyo at pagbibigay ng kaalaman para sa bawat pamilyang Pilipino. Muli, kami ang inyong hosts na sina Mark Kevin Abilita. At Ronel Ansertan, ang programang ito ay hatid sa inyo ng DSWD Social Marketing Unit sa pangunguna ni Miss Mary Giselle B. Mesa sa pamumuno ng aming Regional Director Norman S. Laurio. Hanggang sa muli po nating kwentuhan dito sa programang naglilingkod ng may extra love at extra care. Ginagawa ang lahat mula sa puso. Ito ang DSWD 5.